ang kwento natin ngayong gabing ito, my love. This one was sent to us over sa ating Facebook page, DJ Lala Banderas. So, eto na nga po ang biyahe ni Kay. Hi DJ Lala, magandang gabi po. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Kay. May boyfriend po ako, minsan po sa amin siya umuuwi. Kaya lang po ang mahirap kapag umuuwi na siya sa kanila. Ang hirap po kasi na hindi ko alam yung ginagawa niya or sino yung kasama niya. Kasi po this last February, March and April, sobrang dami ko pong nalaman na sobrang grabe po pala yung mga ginagawa niya na hindi ko alam. Kung kani-kanino po siya nakikipag-inuman, nakikipagkita, at kung ano-anong mga kababuyan yung nahuli ko sa phone niya at yung iba pa. Napilitan po siyang umamin sa akin. Parang gumuho yung mundo ko talaga. Nanlata po ako kasi 3 years na kami pero biglang may ganun pa pala na hindi ko alam dahil na rin siguro sa sulsul ng mga barkada niya. Pilit ko siyang pinapalayo doon, di niya malayuan. Di ko siya maintindihan, lagi niyang sinasabi na mahal niya ako at di niya ako makakayang layuan. Pero hindi niya din kayang malayuan yung mga taong yon na nakakasira sa amin lalo. Gusto ko lang po manghingi ng advice kung lalaban pa ba ako o tama na. Kasi po di ko alam kung mahal niya ba talaga ako o nabobore lang siya. Kasi minsan na din po niyang sinabing gusto na lang daw po niyang mapag-isa. At sa tuwing naghihiwalay kami, ako yung laging naghahabol at nagmamakaawa para magkaayos kami. Ano po bang gagawin ko? Well, one thing is for sure, kapag umabot na kayo sa punto ng relationship ninyo when you have to make him choose whether it's you o yung friends niya, you know, well in fact, na yung relationship nyo ay nasa end part na. Kasi my love, yung mga sumbata na ganyan, it's not gonna end there. Kapag nakuha mo siya sa ganyan, kapag sabihin na natin na natakot siya or nasindak siya sa pagpapapili mo kung ikaw o yung friends niya, gagawa lang din siya ng paraan para tumakas sa'yo kasi nga alam niyang ayaw mo sa friends niya or gagawa lang din siya ng gagawa ng mga kalokohan or gagawa ka lang din ng gagawa ng mga paraan in order to make him do the things you want him to do by making him choose. Either you or this, either you or that, either you or that, diba? And that kind of relationship na meron ng parang pagdedemand ng control over the other person's decision is parang kumbaga sa isang bagay or isang bagay sa harap mo, yan ay senyales na nabubulok na yung relationship ninyo. So my love, if i-open mo yung eyes mo, whether you like it or not, nasa end point na yung relationship nyo. Obviously, you guys have a different perspective in life. You both have a different different taste of individual life. Hindi mo kayang arukin yung ginagawa niya kapag siya ay kasama yung mga kaibigan niya. Hindi ka rin bet na mga kaibigan niya and hindi niya din bet yung ginagawa mo alone. Kumbaga, yung mga ganitong klaseng bagay kasi love na hindi nyo kayang pagkasunduan makes you realize how different you guys are and how it's gonna be impossible for you to live na you have to succumb dun sa idea of having the other half of his life, which is yung lifestyle niya whenever he is with his friends. I understand na mali naman yung gawin niya, mali naman yung mga ginagawa niya, or mali man yung mga trip nila ng barkada niya. Naintindihan ko naman na you just want him to be better by insinuating or suggesting na lumayo siya sa mga kaibigan na merong maling impluwensya sa kanya. Pero my love, kasi it's not gonna be your choice eh. It's always gonna be his choice. At ikaw nga ay nandyan na sa dulo ng pasensya mo wherein sinasabi mo na sa kanya, it's gonna be me or them. And obviously, kung hindi siya makapili, it's either gusto niyang piliin yung mga kaibigan niya kasi para sa kanya kaibigan niya yon, through good times and bad times yun ang kasama niya, and
pag nawala sila, parang kukwestiyonin siya ng lahat kung anong klaseng tao siya, ikaw na lang yung bumigay. Kung hirap na my love, kung hindi mo na kayang lunukin, do not make it even harder for the both of you to end this relationship. Kasi I guarantee you, even if piliin ka niya after mo siyang papiliin na nga, it's me or them, you'll just find yourself in a debacle, my love. Kasi darating at darating yung panahon na isusumbat niya sa'yo na there was once in your relationship with him that you made him choose, that you made him do something he doesn't wanna do, and that is to choose. So kung ayaw mong one day isumbat niya yan sa'yo na ikaw na nga yung pinili ko, di ba? Pinapili mo ko before, kung ikaw yung mga kaibigan ko, tinalikuran ko yung kaibigan ko para sa'yo, di ba? If ayaw mong umabot kayo one day na isusumbat niya yun sa'yo, wag mo nang gawin yan. Just let go of that relationship if you think that this person is not really the person you wanna be with. Diba? Kung feeling mo yung bad outweighs the good already in your relationship, that's how you gauge kung kailangan mo pa bang i-risk yung sarili mo sa relationship na to, or kung yung relationship ba nito ay worth it pa sa effort mo. That's how you gauge. You don't make people choose. Tanggalin natin yan sa mga katawan natin, my love, ha? Yung mga ganyang klaseng ugali na pinapipili natin yung mga, yung mga partners natin na sila o ako, yung ano mo, yung ako, yung ano to o ako. Wag ganon, my love. Masyado kasi tayo nagiging conceited. And by exhibiting control in a relationship, parang tinatanggalan mo ng pagkalalaki yung partner mo, or kung it's the other way around, parang tinatanggalan mo ng sariling desisyon yung partner mo, parang nilalagyan mo ng remote control yung partner mo by saying that. So do not do that in a relationship. Kapag umabot na kayo sa punto that you have to exhibit control just because the partner or your partner is no longer listening to you, hindi na siya nakikinig, then my love, just cut the ties. Diba? Tama na. Tuldukan mo na yung relationship. Huwag mo na siyang papiliin. Huwag mo nang paabutin yung sarili mo sa ganong klaseng sitwasyon. Kasi dalawa lang yan eh. It's either mapahiya ka, kasi ang pipiliin niya ay the other one, or piliin ka niya pero pagsisihin niya yon at ipamukha niya sa iyo na pinagsisisihan niya yon for the rest of your relationship. Either way, talo ka na. So again, my love, Kay, if you are listening to me right now, that relationship is far long gone. Tapos na yan. Even before mo patuldukan, natapos na yung relationship ninyo. The moment that you made him choose, natapos na yung relationship ninyo. So save yourself and save what's left in your, sabihin na natin, relationship or your individuality, your dignity. Save whatever's left in yourself. And just cut the ties. Tapusin mo na lang yung relationship before you guys become toxic to each other. Again, decaying na yung relationship ninyo. If not, bulok na yan talaga. So, just end it right now. Para hindi nyo na, saktan yung sarili ninyo even more so. Okay? Klaro? Klaro. Sa mga kabisyo natin, no, kapag yung mga karelasyon po natin, meron ng mga habits na na-form, whether or not influenced by others that we do not like, kapag dinaan natin sa mabuting usapan and yet wala pa rin nangyari and we cannot live with it, please, let's just end the relationship. If you wanna make a point, just end the relationship. Kasi, my love, there's no point in arguing with a person to choose kung ikaw o yung isang sabihin na natin gusto mong pakawalan niya, kasi it's gonna be a toxic relationship after that. I guarantee you that. Magiging toxic lang yung relationship ninyo. Magkakaroon lang kayo ng window para ipakilala sa isa't isa yung salitang sumbatan. And that's a never-ending argument and a toxic way to be in a relationship. So whenever you feel like you have the need to make your partner choose, don't. Just end it. Tapusin nyo na lang yung relationship ninyo kasi obviously, wala na ni isa sa inyong willing to understand. Wala na ni isa sa inyong willing to compromise to the point na kailangan nyo nang pumili. Okay?
Piliin ninyo yung sanity ninyo. Piliin nyo yung peace ninyo. Piliin ninyo yung serenity ng buhay ninyo. Huwag na kayong pumasok sa isang relasyon na wala kayong gagawin kung hindi magbangayan araw at gabi. Klaro?